Resultay Perez, Vice Mayor Marilu Resultay Perez, Vice Mayor Perez! Perez! Pinablin Kabaluyan at ating tatagagik, warya si Vice Mayor Marilu Resultay Perez, yaon tutuptok at kapuspuso tayo, kung kagaro yung masagradon botos tayo, at saya na sabin Mayo 13, 2019, botosan tayo, sa asubok lahat sa rebisyo, sa kaari karagalan, Vice Mayor Marilu Resultay Perez, numero 3 at balota, ligas yula! Maka Diyos! Maka